guys, good morning. So kayong i-update sa life ko dito sa Canada. So, and nakapag-adjust na rin ako guys. So, hindi ganun kadali mag-adjust. Lalo na iba yung culture nila sa culture natin, ganyan. Pero, napag-aaralan naman lahat. So, in this video, gusto ko sanang ipakita sa inyo kung ano yung laman ng ref ko. So, meron ako ditong ref na 2 doors, 5 foot na fridge. So, halika kayo. So, ito yung ref na ginagamit ko dito sa baba. So, personally, meron akong suite na nasa basement. So, ayan ang kusina ko. Ayan, medyo so, ito yung ref. Ayan, so, umpisa natin dito sa taas. Yung freezer. Ayan. Usually, hindi ganito karami yung pagkain. Nung bagong dating ako, hindi siya ganito karami kasi hindi nila alam kung ano yung gusto ko, ganyan. So, every weekend, or every 2 weeks ako kami nag-grocery. Ayan. So, meron akong hot dogs, ayan, chicken nuggets, chicken sausage, ayan. Tapos, dito, meron akong turkey, meat for sandwiches. And then, dito, yung ham. Yan, ham. And dito naman, meron ako dito yung tinapay. Yung tinapay, pinifreezer ko talaga siya kasi para mag-last siya ng weeks. Yan. Then, iniinit ko lang siya. Meron ako ditong ice cream. Ito, wait lang. Ito, hindi talaga siya ice cream. Ice cream lang yung lalagyan niya. Pero yung laman niya is bacon na niluto ko na. Bacon talaga yung laman niya. Para instead na magluto, hindi na, iniinit ko na lang. Ice cream na chocolate caramel cup. Kasi mura lang yung ice cream dito guys. Ano lang to? $3 lang tong isang ganitong 2 liters na ice cream. And then, itong isa, yung French vanilla, hindi ko pa siya na-try, pero siguro mamaya try ko siya. And then, meron ako dito dalawang isda na salmon. So, hinati ko lang siya. So, instead na gusto kong mag-isda. And then, bumili ako ng sweet longganisa, Bulacan. Ayan. Medyo mahal siya, guys. And then, lagyan natin ito dyan. Dito sa baba, meron ako dito pang tinapay. Ayan. Kasi pinifreezer ko talaga siya. And then, meron akong tortillas. Minsan, gusto kong gumawa ng ganito for, mabilis ang kainan. And meron ako dito pizza na i-reheat ko lang. Ayan, pag gusto ko mag-pizza. Ayan. Meron ako ditong cheese, cheddar cheese. Ayan. Niref ko siya kasi ito yung isang spare. Pag gusto yung isa, meron naman. Tapos bacon. Ayan. Bacon. Ito naman tayo sa baba. So, meron ako ditong itlog. Ayan, ito yung bago. Ito yung luma. Ayan, ilang piraso na lang siya. Ayan. Meron ako ditong cherry tomatoes. Ayan. And then, meron ako ditong grapes. And then, dito, meron akong maha. Binigyan ako ni Ate Beth ng maha kahapon. Then, yung salad ko na ginawa ko last night. Ayan. Then, Philadelphia cream cheese. Ito. Then, meron ako ditong ito yung meatloaf. Then, meron ako ditong cupcakes na binibili ko lang pagka break time ko.
Ininit ko lang siya. Ayan. Then, itong dalawang container ng ano ba to? Paksiw na isda. Ayan, paksiw na isda. Gumawa ko ng paksiw na isda kagabi. Ayan. Then, meron ako ditong juice. Ayan, orange juice. Tapos, sa baba naman, meron ako ditong cookies. Ayan. Chocolate, oatmeal chip. Meron akong 3 oranges dito kasi nasa lamesa yung iba. Wala akong masyadong gulay kasi hindi ako masyado na nagbili ng gulay. Meron ako ditong ano ba to? Lettuce. Ayan. Lettuce. Tapos bell pepper. Ano lang, bell pepper na natira. Then itong siling labuyo. And then cucumber. So dito naman tayo. Meron ako ditong meron akong cheese. Isa pang cheese dito. Kasi nilabas ko na siya. Cheddar cheese. Then, meron akong spare chips dito na dinadala ko minsan pag lumalabas. Then, milk for my coffee. Ayan. And then, salad dressing. Then garlic, then mustard, tapos mayonnaise, and strawberry jam, 2 butters. Then, isang jam pa rin dito. Dala ko to from, airplane. Yan. Tapos, itong aking cheese na feta cheese for my salad. And then, sa baba, meron ako ditong juice. Ayan. Cran mango juice. Medyo paubos na siya. Then, yung gatas. Ito. Dairyland gatas. And then, ito yung spare ko na bago. So, yun lang yung mga laman ng ref ko. And hopefully, hindi ko siya maubos kaagad. Hindi, joke lang. Nag-i-stock ako mostly ng pagkain sa ref ng ganyan. Kasi, medyo malayo yung dito. Supermarket, hindi, pabiyahe ka pa, ganyan. Hindi ka tulad sa Hong Kong na pagbaba mo, may grocery stores na dito hindi. Tsaka pagka may mga nag-stock ako minsan ng pagkain, niluluto ko na siya. And then, nililihit ko na lang para hindi na ako magluto kasi it takes time. So, yun muna for now guys, and see you on my next vlog. Ciao! Mamahaw tayong joke. Saya na lang tag vlog ani